Good morning, guys! It's Friday. Last day. Casual kami today. So, I'm wearing this. Malamig na, guys. In fairness naman talaga, lumalamig na. 22 degrees ata today. I will just bring my cardigan. Malamig na kasi. I will just have my coffee, as usual. And then Skyflakes. Hala, mamamatay yung battery ko. Iba rin siya. Ngayon siya mamamatay. Meron akong dalawa kasi dadalhin ko yung isa. Snack ko mamaya. Ito yung lunch ni Dan. Hindi kami nag-order ng light and easy this week kasi so marami siyang sobra from last week kasi nga 'di ba maraming days na hindi niya yun nakain. So yun yung kakainin niya and then magju-juicing siya, guys. Sabi ko to sa previous vlog ko, 'di ba? Tingnan niyo tong lalaking to, bumili ng Ninja. Bumili ng Ninja. 'Di ba bumili kami ng juicer sa Kmart? Bakit hindi ka nagfo-focus sa aking mukha? Bumili kami ng juicer sa Kmart. Tapos, nagpunta siya sa work. Meron kasi siya inspiration sa work, guys. Kasi natikman niya yung shake ng ng ka-workmate niya. Tapos sabi niya, ang sarap pa. In fairness, parang hindi siya like healthy na shake kasi sobrang sarap daw. Tapos, tinatanong niya kung ano yung nilalagay niya. Tinatanong niya kung ano ginagamit. Tapos, parang hindi niya na nang maayos kung ano yung ginagamit. So, bumili siya ng juicer. Pero, nung tinanong niya ulit, sabi niya, yung ginagamit niya daw Ninja. So, ayun, ito namang si Dan, bumili ng Ninja. Binili niya yan kahapon nung wala ako. Kasi parang maaga siya natapos kahapon. Tapos, pinick up niya ako ng mga 6:10. Pick up talaga. So, ibabalik niya yung juicer. Ang maganda dito is mabilis lang siya talaga ibalik, guys. Pag sinabi mo, ibabalik ko to kasi hindi ko na siya gagamitin or like ibabalik ko to kasi gift ko siya. Tapos, meron na palang ganito yung pagbibigyan ko, ganon. Sobrang bilis lang ibalik-balik. Sa Pilipinas, di ba, hindi ganun kadali ibalik. Dito nga minsan kahit na walang resibo, mababalik mo pa rin. Tapos siguro bibigyan ka lang ng gift card or something like that na worth ng which is okay pa rin as long as mababalik mo, diba? Nag-vlog ako today kasi pupunta kami sa market mamaya kasi nga bibili na siya ng mga fruit niya, ng mga ng mga vegetable niya na niya sa kanyang Ninja. I-follow natin ang kanyang diet journey, guys. Guys! My goodness. Ano pa lang, guys? What time is it, babe? 2? Is that 2? Alas 2 pa lang, guys. Yung finish sana ng shift 6. Tingnan nyo, ito din. Maaga. Kasi si Manay pupunta sa bahay. Tapos wala kaming beds, wala kami lahat. Nag-text kasi siya sa group. Sabi niya, may hotel ba malapit kina Kat? Sabi ko, mag-hotel si Manay. So, I just texted her because I didn't want her to book a hotel. I just texted her. Sabi ko, huy, wag kang mag-hotel ha. Kaloka ka, punta ka sa bahay. Tapos sabi niya, are you sure? Sabi ko, oo naman, nakakaloka. Tapos, akala ko, guys, sa totoo lang, akala ko bukas pa sila darating. Tapos, sabi ni Manay, okay, kasi tinawagan ko muna si Dan before ako nag-offer, diba? Yeah, tinawagan ko si Dan. Sabi niya, of course, okay lang. Okay lang. Guys, sabi ni Manay, sige, alis kami pagkatapos ng school ng mga bata. Sabi ko, ngayon pala yun. Wala kaming beds. So, guys, nagpaalam ako. Sabi ko, kailangan ko umuwi ng maaga, family emergency. I told him family emergency. And then I said, no, not crazy emergency. Just family is coming over and I need to be home. And then he said, yeah, okay. So, uwi na naman ako ng maaga, guys. Annual leave ko to. Si Dan din. Did you have to cancel any appointments? That's good. Yeah, that's good. Anyway, bibili lang kami ng blow-up mattress. Tapos, pupunta kami sa bahay ng mama niya. What are we getting from your mom's? Quilt, pillows, blankets, whatever we need. Yeah. Yay! Excited na ako! Nakakaloka, na-shock talaga ako pag sabi niya, alis na kami. Okay lang naman, as in sobrang okay lang. At least, maaga ako, wait. Pero yeah, exciting! Guys, nandito kami sa BCF. Bili lang kami ng blow-up mattress or airbed. Ito mga ganito. Kasi wala kaming bed, guys. Nagpunta kami sa bahay ng mama niya. Kinuha lang namin yung mga quilt cover, mga pillow, extra pillow nila. Nakakaloka, para kami nag-shopping kanina sa bahay niya kasi ang dami namin dala. Naka-sale to sila. Naka-sale ba to, babe? Is this on clearance or they have a premium one? What does extreme mean? Oh, that's a twin. Queen. Yeah, this one. 79. And then yan, 149. Bakit 149?
Yeah, the 149 has the built-in pump. Is it comfy? These are good. Is it the comfiest chair ever? I think we might buy 2 of these. 2? Show them. Don't buy those ones. There you go. That's not funny, no. Guys, kakatapos lang namin sa Kohl's. Naka-shopping kami, guys, na hindi inaasahan. Tingnan nyo to. Dami. Yan. Kasi, kakaya naman kay Manay. Uy, kung wala kami pagkain. So, babalik kami kasi nakalimutan ko yung aking minced beef para sa ano. Magluto ako ng spaghetti bukas para dalhin ko sa bahay ni Kat. Full house, babe. Ang galing nung nag-pack nito. And then, nagpunta din kami ng Liquorland, Moscato. Alright, let's go back. Buti na lang, malinis na yung bahay. So, hindi na siya kailangan, like, you know, linisin pa. Yung ano na lang, yung kwarto nila Manay, of course, kailangan i-make sure na okay yung mga bed. So, hugasan ko muna itong mga chicken, tapos mamarinate ko sila, mag-aadobo ako, guys. Wait, oh my gosh, ano na makatutubo. Okay, we have 2 hours. 2 hours. Pupunta dito din si Kat at saka si Neil. Si Lyra hindi pa sure. Kasi in-invite ko din sila. Alright, hugasan ko yan. And then, okay, we're good. Guys, na-marinate ko na yung chicken. Now, gagawin ko din yung Parmesan chicken, yung natutunan ko kay Manay. So, nagbo-boil ako ng tubig para ilagay ko yung chicken. Tapos, i-bake ko siya. Parmesan chicken. Lilipad na kami nito, guys. Chicken lahat ng ulam. Well, kay Dan at saka kay John, sa kanila, steak. Ito na lang yung last na kailangan i-put away. Meron pang isa, pero hammers lang naman yun. Ay, yung ano pala. Jug, wait. So, fruit boxes para sa mga bata or juice box. Bumili kami ng pitchil, guys, sa Kmart kasi wala kaming pitchil kasi hindi naman namin kailangan. Kami lang dalawa ni Dan, so ginagamit namin yung yung mga tumbler namin. So ngayon sabi ko, uy, maraming mga bata, mga pitchil para yun. So ito, mura lang to, $15. May filter na siya. Kailangan makalabilin yung ito maganda pa siya kasi flat siya, guys. Guys, ito na yung mattress. Na namin. Exciting to. Sige, babe. Ito, so dito yung room nila Manay. Ito yung laundry namin, guys, na ko lang, cleaner ko lang. And itong binili namin is the velour air bed. Ito, velour air bed. Meron na siyang kasamang pump, guys. So, built-in, meron siyang built-in pump. Okay, babe. Yeah. It feels alright. Yeah, it feels good. Alright. Nice. Ito na, guys, iniba namin yung pwesto. And then, meron ding ito, just in case hindi komportable ito, pero hindi ko alam.
Hindi ko alam. Ito, ano siya, hindi siya air. So, foam talaga siya. Single lang, just in case kailangan nila. And then, sa kabilang kwarto, yung aking filming room. Dito yung boys. So, dito sila. Napaano ako, guys. Napaayos ako ng di oras. Nilagay ko lang dun yung mga karton. Yan, sa boys. Sana okay lang to sa kanila. Tapos, yung banyo nila, right dito. So, malapit lang yung banyo nila. Nilagay mo na ba dito yung toothpaste? Okay, good. Toothpaste, hand wash, yung mga towels nandyan na din. And then, yun nandun yung body wash. Wait, meron tayong ano dito, babe, shampoo. Ano ba to? Vanity kit. Toothbrush, just in case. Meron naman akong maraming extra toothbrush kung wala silang dala. O kung nakalimutan nila. This is, ano to, conditioner. Lagay natin to dyan. Sayang, wala itong lalagyan. Hindi kasi namin to ginagamit. So, wala siyang lalagyan ng mga bath products. Ano pa? Yan lang. May tissue dito. Okay. I think may sabon din dito. Kung gusto nila. Alright. Yay. Wait, ito tanggalin na to. Matagal na to dito eh. Baka gamitin kasi nila. Ito yung ilagay natin. Guys, ito na. Yung binake ko kanina na chicken. Tapos, ginagawa ko na yung sauce. Parmesan na sauce. Sedan, lulutuin niya yung steak. Steak nila ni John. Yung adobo ko, guys, nag-fail. Yung adobo ko nag-fail. Sabi nila dahil daw sa chicken. Kasi tsaka talaga yung chicken pag ano. Sabi niya kasi sa akin, huwag mong bilhin yung pack na chicken. Eh, ito, pack din naman to. Pero iba siya. Hindi naman siguro lahat ng pack na chicken tsaka. Pero sabi niya talaga sa akin kanina, huwag mo bilhin yung pack na chicken. Eh, gusto ko talaga bilhin. Ako may kasalanan. Pagalitan tuloy ako. Na-fail yung adobo. Hindi naman sa hindi ako marunong magluto nun kasi lagi naman ako magluluto. So, bumili na lang kami ng take away. Nag-take away na lang kami, guys. Sabi nila, bili ako ng bagong chicken. Yung nasa deli talaga. Kasi sabi niya, mas fresh yun. Sabi ko, bibili ka talaga ng bagong chicken? Magluluto pa talaga ako. Sabi ko, bili ka na lang kaya ng ng pagkain. Ng ready to eat na. Kasi yung isa naman, okay naman yung isa. Masarap naman, yeah. Thank you, babe. Pero ibang brand. Yeah. Thank you, babe. Pero iba. Do you already have parmesan bread? Ayan, ready ng food, guys. Dito na yung ating chicken parmesan. And then yung ating takeaway. Sida, nagluluto siya ng steak nila. Ay, hala, babe, yung cactus mo. Cactus. What? No, holy. Sorry? Holy. Wait, touch it. No, babe. She's a kid. Just leave it an hour after the thing. Hala, tapos may cactus pa dito sa table, babe. No, this is not good, babe. Tingnan niyo tong cactus, guys. Sobrang tangkad na niya. Tingnan. Di ba last time na pinakita ko sa inyo, bata pa to ngayon? Dalaga na siya, oh. Nakaloka tong cactus na to. Tago natin to, babe. Yung hindi maaabot ni Holly. Dito lang siguro yan. Diyan ka. Nandito na daw sila, guys. Sabi ni Manay, nandito na ata kami. We'll see kung sila to. Char, linis ah. Oh, yeah. Hello! Hi! May vlog ako dito. May vlog ako dito. Saan ka nag-film dito? Hindi. Ginawas lang kasi wala nang malagyan. Wala nang. Tingnan nyo, guys, yung mga filming equipment ko. Nandiyan na sa labas. Nandiyan na muna sila. Pasok tayo, Papa. Pasok tayo. Where are we? Yan yung lola ni Dan. Dito na sila, guys. Sinil nandun, diet. Vlogger. Dito na si Kat. Dito na naman siya. Parang businesswoman lang, ah. May interview ako din. May pa-outfit si Kat na pag businesswoman. Parmesan chicken. Ayan. Ano to? Yan. Ano chicken to, Day? Hindi yan chicken man ay pork. Sweet and sour pork. Sweet and sour. Niluto ni Ray. I wish. Galing yan kay Chinese garden. Yan. Tignan mo na, blurry na naman. Uwi na yan. Uwi na siya. Gold ang Bye, Baba. Sabihin mo, igat. Tatawa yan. Igat. Galit.
Nagalit na. Naintindihan na niya kung ano yung igat. Baba? Baba? Hey, ikaw, ano na? Kanina ka pa paikot-ikot. Hi guys. Hi guys. Say hi guys. Hi guys. Hali. Hali. Baka hi guys. Cool ka. Baka hi guys ka dyan ah. Kanina po siya paikot-ikot dyan. Buti na lang, hindi niya tinatouch yung cactus. Alam mo? Such a good girl. Oh, tingnan mo. Takbo pa more. Lipong yan. Dito na lang si Dan. Mag-ano. Takbo pa more. Dito na lang si Dan magtatakbo-takbo. Hey, baba. Hey. Hey, where you going? Where? Huh? That's mom. Yeah, the phone? That's mom's. Uwi na sila. Uwi na yung ating skinny, oh. Tingnan niyo si Neil, guys. Ang ano na niya, ang payat-payat na ni Neil. Bye, Neil. Bye, skinny. Pilipinas, oh. Philippines. Bye. Guys, matutulog na kami. Good night. Ito na naman tayo sa late na. Wait, dala ko ng tubig. Sa bed. Si Dan, tulog na si Dan. Si John, tulog na din. Sila lahat, tulog na. Kami na lang. Kami lang, dalawa naman na yung gising. Okay, guys. I-remove ko na yung makeup ko. Guys, tulog na si Dan. Matutulog na din ako. Nakalimutan ko, hindi ko pala na-close yung vlog. Ano na guys, mga 1:30 na ata. Matagal ako matulog kasi may nag-edit pa ako na thumbnail. Anyway, tulog na ako guys. Thank you so much for watching. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Don't forget to give